Hi guys! It's me, Michelle V. Charot. And herzlich willkommen sa aking YouTube channel. Hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Good morning! It's already 9:30 in the morning. 9:30 na ba? Yes, 9:30 guys. Nagising kaming mag-asawa is alas 8. Tapos, nagkape kami. Ganyan. At, yun. Ngayon pala ay Sabado. At, ayun, nagpunta siya doon dahil may ayusin siya doon sa kanyang nanay. So, naandun siya, guys. Medyo hindi lang maganda ang kanyang pakiramdam. But, yeah. Wala namang ibang charot. Wala namang ibang kaya pumunta siya doon. Anyways, nag-aayos-ayos ako dito sa bahay namin. At, bakit ako sa inyo? Charot. Kasi pagdating kagabi ng asawa ko, may dala siyang bulaklak. Sabi ko sa kanya, bakit kami dalang bulaklak? Ano meron? Wala naman tayong okasyon. Something like that. Sabi niya, wala lang. Nakita ko may bulaklak. Tapos naisip kita, syempre. Kasi mahilig ka sa bulaklak. Yung asawa ko, nakita ko lang ang bulaklak. Tapos sabi niya, oh, I will give flowers to my lobby. So, this is, guys, the flowers. Wait lang. Ayusin nga natin. Nagbukang sila. Kasi nga, malaki itong aking vase eh. So, let's get the vase. Diba? Awa! Ano pa yung tuhod ko? Ayan. Diba? Ang cute ng mga bulaklak, guys. Ayan. Sabi ko, oh, baka may pabulaklak ka. Anong meron? Tapos sabi niya, wala lang. Gusto lang kitang bigyan bulaklak. Sabi niya sa akin kagabi. So, yun. Itong asawa ko, guys, lagi yan siyang may paganyan-ganyan sa akin. Kasi alam niya na flower is my favorite. Ganun. Tapos, nandito pa nga, guys, yung wait, lagay ko kayo dyan. Nandito pa nga yung bigay niya sa akin, guys. Tinasama nung Valentine's. Ayan. Ayan siya, oh. Ay, baliktad. Naka-paper bag kasi siya. Tapos may nakalagay niya ng, nandito yung love. Or, I don't know why like that. Naka-paper bag siyang ganyan. Wait lang. Tapos, ito lang talaga yun siya, guys, oh. Ipinatong lang nila dito sa paper bag. Ayan, ganyan siya. Tapos, lagyan ko ulit siya ng tubig. Maganda siya kasi nga tinan mo, oh, nung binili niya kasi ito, hindi pa to nakabumukadkad, yung mga tas kaya ngayon nagbubukadkad na siya. Ang ganda niya, ang cute niya. I like it because it's pink, di ba? Tas ito lang yung pinaka niya dito, highlights niya dito sa gitna, but I like it. Kaya dito. Dito ko lang siya sa lamesa namin, guys, nalagay. Hindi ko siya tinanggal. Kung nasaan siya, originally, dito lang siya. Ayan. So, what I'm gonna do today is labahan ko yung aming may budget ako doon, guys, na labahan. So, yun ang aking lalabahan ngayon. At nag-ayos-ayos ako dito sa aming kusina. Nagkape lang kami ng aking Gustavo Bells. Tapos, nag-ayos ako dito ng mga basura namin. Ilang itapon. Ipaksiw ko to, guys. Ito. Hugasan ko lang tapos ipapaksiw ko yung iba. Tapos yung iba ay piprituhin ko. Gusto ko sana magsigang nito eh. But yeah, I think paksiw na lang siya. Yan, ipaksiw ko yung iba. Tapos the rest is for prito. Ganyan. Hi guys! Update! Wait lang. Diba? Meron akong galing pa lang Aldi. Tumakbo ako dun sa bilet. At anyways, kanina pala, nagluto ako, guys, ng bangus steak. Ha? Basta gano'n. Tapos, ito na yung itsura. Charan, ito na. Parang ang dark niya tingnan, di ba? Kasi nga, bangus steak nga siya. May something like that. Anyways, ko yung iba dyan na tawag ito. Mantika yung handle. Neref ko na yung ibang parts. Kasi ang ginawa ko sa bangus, guys, pinaghati-hati ko talaga siya. So, yun. Hinati ko siya, tapos hinati ko pa siyang ganyan.
Paano ba yun? Ayan. So, let's go back here. Pila ko guys tinapay para sa aking asawa. Pambaon niya. Ang palaman sa tinapay. Dito yung palagay sa CR. Tapos, ito ang kasi ang gusto ng asawa kong kainin ngayon is ito daw, yung Erbsen Eintopf. Ito. Gusto daw niya yan. Tapos, bila ko guys saging. Medyo hindi ganun kahinog yung iba. Para, ano siya. Charot. Tapos, bila ko guys ng mangga. I hope okay ka. Charot. Namiss ko na yung mangga. Lagyan natin dito. Sarap. Nandito din pala yung aking orange. Oh. Nag-iisa. Tingnan mo. Sabi ko, ito torta ko itong ano. Hindi ko na torta-torta. Yan. Tapos, isang Coke. Ito kasi wala na to. Ano na yan? Wala na ito eh. Nilagay ko lang ulit sa ref. Pero hindi na talaga siya. Char. Tapos, isang tubig ko guys. Kasi, paubos ko na itong tubig ko guys. I'm drinking water really. Tapos with lemon. And speaking of lemon, ubos na yung isang lemon. Bumili ako ng isang lemon. Isa-isa lang ako bumili guys. Ayoko nang madami kasi masisira siya pagka hindi ko siya nagamit. Kasi minsan makakalimutan ko. Tapos itong sausage, asawa ko rin yan. Tsaka, cheese. May cheese pa ba kami dito? Anyways, yung binili namin pala guys, binili ko pala na kahapon. Kahapon na ano, na itong cake, hindi pa namin nakain ng asawa ko. Alam ko ito, hindi na rin ito maganda. Marami palang cheese dito. Aking asawa guys. Ito lang. Ito madali lang naman to guys. Papakuluan lang siya. Yun lang naman. Tapos, ayun, hindi na ng asawa ko. Ako guys, hindi. Kasi, gusto ko rin, ano ba yan? Ano naman? Diba? Tinan mo, nasa Aldi na naman ako. Nakalimutan ko na naman bumili ng plastic. Sus. Yung kasi pinaglalagyan ko ng mga, tinatamad na to. Tinatamad akong bumalik. Malapit lang naman dito sa amin yung Aldi guys. Pero tatamad akong bumalik. Ano ba yan? Kumaya ako na yan doon. Ito kasing tubig ito guys, na isang ito, nanditong tubig na to is may ano yan, may gas. Ganyan. So hindi kasi ako mahilig ng ganyan may gas. Ewan ko ba, basta. Nilagay ko dito sa lamesa. Ako hindi ako luluto na para sa akin dahil meron na ako guys. Papapakin ko lang tong isda na to dito or i-ref ko yan. Tapos meron kasi doong pagkain pa. May tawag ito, mga kagulayan. Ayaw niya, hindi talaga magulay yung asawa ko guys. So yun, as in. Kaya ako pa rin nakakain nun. Ano lang yun guys, steam. Dito. Steam carrots and broccoli. Yes. Dahil ang aking asawa is not into vegetables. Not really. So, uy, grabe na muti naman yun. Lagyan natin dito sa CR ng ating pang ano pabango ng CR guys. Naglalagay talaga ako niyan kasi for the ng CR namin. Okay, so yeah. And yes, and what I said here guys is this one Ito yung mga na-steam kong carrots. Ayaw ng asawa ko. Ayaw na lang kakain ko guys ng dinner. Kasi ayaw niya. So, ako na lang kakain yan para tsaka hindi maganda kasi yung pakiramdam ng asawa ko ngayon guys. So, parang wala siyang masyadong appetite pagkakain. So, ilalagay ko nga ito sa rep mo itong kanyang ganyan. So, yun. Ito yung aking tubig. Wait, gusto ko nga mag-tea. Wait lang, magtimpla ako guys ng tea. At kain tayo ng Kain tayo. Nilagay ko siya dito guys. Para hindi lamukin. Charot. Ito ang tubig. Ito yung ating cake. Ano ko to? Lipat. Para makita niyo. Wait lang. Buksan natin. Kahapon ko to binili. Oops, sorry.
Binili ko sa bakery. Kasi na ano ako dun sa, nainganyo ako sa itsura niya. I hope it's good. Ayun, malabi-labi. You like tea? This for you, Malabi. Why? Where you go? Not really hungry in the moment. Huh? Not really hungry in the moment. That's for you. Oh, down. What you gonna do now? What you gonna do? Huh? Longer now or the? Ja, 20 Meter, nee, 50 Meter, nee, 20 Meter and 10 Meter, 30 Meter is okay. Eat is before me. Huh? Eat is and... We can clean together, yeah? What you like to drink? You like tea or the? Tea, ja. Okay. Oh, down. Hi guys, tingnan na natin yung ating binake. Kung, may chocolate pala dito. Ngayon ko lang napansin. Kanina pagkaano ko siguro, nalabahan naman na yan. Pero kakalaba ko lang yan, yung jacket na yan. Tingnan nyo guys, oh. Okay. Woo! Mukhang masarap. Charot. Masarap talaga ito guys kasi Dr. Oetker yan. Okay, so sara na natin yung ating oven. Anyways, nilinis ko muna yung oven before anything else. Tapos, tsaka ako nag-bake kayan. So, nandito kanina yung aking dissolvables dahil siya ay may may tag ito, may break time. And yes. Okay guys, guys, wait lang. May saging. Tinatanggal ko itong saging para aray ko po, lagayan. Ayan na. Ayan siya guys, oh. Ang ating bake. Wow. It's moist. Oh, ang sarap niya guys. Moist siya kasi maraming water. Maraming water. May lagyan ko ng So let's lagyan natin dito
guys sa sa sangkalan. And then, kung mahal, di na alam ang kailangan. Kita niyo ba? Wait, I will make it you see. Char. Ayan siya, oh. Wow. And then, manipis siya, di ba? Kasi nga, malaking lagayan ko. Malaki kasi yung aking lagayan. So, ganon. Kaya, manipis siya. Ganyan lang siya kanipis. O, tingnan niyo. And, it's first time ko, guys, na gawin ito na may, na may, tawag dito? Na may oatmeal. Tingnan natin kung masarap. Naku, nakalimutan ko. Sabi ko, lalagyan ko ng chia seeds. Nakalimutan ko din. Ba yan? So, let's try. Sana ay... Pero ang sabi nga doon, 35 minutes guys, sabi eh. Oh! It seems like it's a wonderful... Char. Kuha tayo ng konti lang dito sa dulo. Wow! Mausok-usok pa siya. Pero kagaling lang Look at that! You can see the... Yung dating ginawa ko nito guys, lang, yung kung ano lang yung nakalagay dyan. Tayo dito. Kung ano lang yung niya, mix din lang. Sarap kasi may may something na mangunguya ka. Ano to? Sarap. Sarap niya, in fairness. Anyways, ngayong araw pala guys ng dito is siya, election or butuhan dito sa Germany. At mamaya ang boboto yung asawa ko after ng trabaho niya kasi may trabaho siya. Yun. I'm praying and hoping na yung magiging bagong leader ay magiging maayos yung nila. Kaya lang, yun. Kasi halos lahat naman guys, diba, na yung mga sarili-sariling problema. So, ganun. Ganun lang talaga. Kaya ang prayer, dapat yung halal na leader ay maging maayos. Ganun. Yun lang. Ang sarap niya, in fairness, hindi siya matamis. Sakto lang siya, guys. Sarap! Nakalimutan talaga lagi ng chia seed. Nakaisip ko. Sarap. Okay. Minakapag mamaya. Nagluluto na pala kami. Anyways, galing kami sa labas dahil bumoto yung aking asawa dahil butuhan nga ngayon guys. Parang same lang din naman sa atin. Ganyan. Tapos lang. Sa isang hall. Parang sa isang gym. Ganyan. Tapos may nakabantay. May nakaupo na 3 para mag-assist. Tapos 4 lang yung ganyan. Ito. Tapos ito. Tapos sa kabila ito. 4 lang. Pero ang laki ng place, ganyan. So, dahil hapon na guys, kasi nga, after ng trabaho na ang asawa siya bumoto, wala masyadong tao. Ganyan. Tsaka sa kanila dito may dumadating na papel. Pagka, ganun. Tapos kung wala mang dumating, may ka lang, may tayo ito. ID, mapakita. What is this? The chicken. I make you a chicken steak.
You must try, okay? It's good. Why? What you gonna do? Guck mal, Abi. I bring the roller here this time and can eat it, finish and put it in there. Okay. There's no bones. I put all the bones. Paglabas namin kanina guys, ito hindi na suot ko. So, maglala ako ng jacket. Kasi 14 degree ngayon dito. Kaya, hindi siya ganun kaano. Hindi siya malamig. Kaya, sabi ko sa asawa ko, hindi malamig, di ba? Sabi ko, hindi. Mag-jacket lang. Mag-ano ako. Inaayos ko kasi book. Guys, mag-shower kasi ako. Tapos, magpa-plancha na dapat ako. Dumating siya. Kasi nabuko ko ng tatago din. Kasi nga, nagtitrito ako, nangangamoy yung hair. Aba. Kaya nagalito ako ha. Kasi mamaya, nangangamoy ko ng trito. Kaya ako nakaganto. This is shield. Okay. Okay na yan siya. Wait. I'm not in the bird club. I have no oil here. What? I have no oil here. Okay. Zwei Kopf, den habe ich schon wieder heimreisen. Is the popo bad? Yeah. Chicken steak. Guys, update. Tapos na pala kaming kumain na aking usawa. Tapos siya ay may pinuntahan. Sasaglitin lang siya. Ano ba ito? Sa ano kaya ito? Sa camera? Sa lens? Charot. Kanina pa ako nagpa-plancha guys ng buhok. Ano na, patapos na ako. This is how I iron my hair. Ayan, ano din siya, matagal ko rin siyang hindi na, na isang linggo din. Hindi ako nagplancha ng buhok, so, or more than, something like that. Kaya, nagpana ako ngayon guys. Anyway, paggabi na, mag-alas 6 na yata. If I'm not mistaken. Ganyan. So,
Tapos pinaandar ko yung aming dishwasher para malinisan ang aming mga pinggan. Para hindi ako magbasa ng kamay. Ano ba naman nangyari dito sa ko? Sa tenga ko parang may something. Charot. Aray. Anyway, sinuot ko ulit itong aking itong aking hikaw na nabili ko sa Pinas to, guys. Sa Taytay ko to nabili. Sa Taytay ba? Ano lang to, 100 pesos. Ito muna sinuot ko. Aray ko na. Suga na yung tenga. Tawag ito. Ito muna yung sinuot ko. Hindi ko muna sinuot yung regalo sa akin ng asawa ko para hindi ko siya Para hindi ko siya kasi baka mamaya, pag ako, biglang malaglag yung baka o something like that. Sayang naman, kasi ano pa man din yun. Medyo may presyo. Charot. So, yun. Kailangan ko siya ingatan. Susuotin ko lang siya pagka maano lang yung aking lumalaki yung butas ng tenga ko dahil, di ba pag ganyan. Sa kabila ko malaki talaga yan. So, tapos na ako, guys. Plancha. At, I know na wala naman na akong gagawin. So, I think I will end our vlog here. Ayan. So, thank you so much, guys, for watching. I hope you like this video. Please like if you enjoyed. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next one. Thank you so much. Always smile and God bless us all.